Pagsilay doon nila Tomas, inabot pa sila ng ilang minuto bago nila tuluyang matanggap ang pagkamatay ng matalik na kaibigan ni Pedro. Nang medyo mahimasmasan na sila sa mga bagay na kanilang nakita, agad namang niyakap ng kanyang ama si Pedro nang masipat nito ang mabilisan nitong pagtakbo papalapit sa kinaroroonan ng namatay na albularyo. Bagaman nais nilang tulungan ang kanilang kasama, wala silang nagawa kundi ito ay pagmasdan habang patuloy na hinahawakan ng nilalang. Ito mismo ang kagustuhan ni Panginoong Macario. Lipulin ang lahat ng mga nilalang na pilit naghahari dito sa mundo. Wala kayong puwang sapagkat ang inyong mga gawain ay walang hustisya para sa amin. Hindi nyo ba napapansin? Hindi nyo ba nalalaman ang aming rason kung bakit kami mismo nagre-rebelde sa mga katulad ninyo? Tama lamang na kayo ay patayin. Wika ng lalaki habang dahan-dahan itong binabali ang leeg ng kasama nilang albularyo. Nang marinig ito ni Tomas, halos hindi naman niya mawari kung ano ang ibig ipahatid ng nilalang. Dahil sa ramdam niyang hindi sila makakapag-usap ng payapa, wala siyang nagawa kundi sunugin ang nilalang na yon sa pamamagitan ng mga buhay na kataga. Sa tulong ng kanyang balahibo, nagawa niyang maisakatuparan ang kanyang hangad. Bagaman nasipat niyang lumalaban ang nilalang na yon, naniniwala si Tomas ay hindi maglalaon magagapi niya na ito. Maya-maya pa, doon na nag-umpisang malusaw ang baluti ng nilalang, hudyat ng nalalapit nitong pagkatalo. Panay na din ang pagsigaw nito na parabang nais na nitong lumayo. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, dumating na nga sa puntong wala nang nagawa ang lalaki kundi ang mapaluhod habang pilit na tinatakpan ang kanyang mga mata at tenga. Labis itong naririndi sa mga usal na pinapakawala ni Tomas gawa ng ramdam ng nilalang na yon ang pagnuot nito sa kanyang mga kalamnan at buto. Ilang oras pa ang lumipas, patuloy pa rin sa pag-usal si Tomas. Kahit nangangalay na noon ang kanyang katawan dahil sa mga usal na kanyang pinapakawalan, pilit pa rin niya yung binibigkas upang hindi na makatakas ang nilalang. Nang mapagtanto niyang kaya niya na yung lapitan, agad naman niya yung ginawa ng walang pag-aalinlangan. Si Pedro naman noon, nananatiling nakasunod kay Tomas nang sa gayoy magawa nilang matulungan sa oras na merong mangyari na hindi inaasahan. Pagsilay ni Tomas na labis nang nanghihina ang kanyang kalaban, buong lakas naman niya yung sinugod habang patuloy na inihahanda ang kanyang tabak. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, buong lakas naman niya yung hinataw ng kanyang armas, subalit sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang tumigil ang kanyang katawan sa paggalaw. Pilit man siya noong nagpupumiglas sa pakiramdam na yon, pero wala siyang kakayahan para tuluyang maiwaksi sa kanyang katawan ang mga buhay na kataga na bumalot sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napasubasob ang ulo ng lalaki sa lupa na parabang merong isang nilalang ang naramdaman nitong dumating. Pagsipat ni Tomas sa likurang bahagi nito, doon niya nasipat ang isang makisig na lalaki na merong suot-suot na balabal. Kagaya ng una niya yung nakita, meron itong napakaamong pagmumuka. Napakalinis din ang buong katawan nito na parabang wala yung trabaho. Sa tabi naman ng lalaking yon, naroon ang isang kulay asul na aso na pinupuluputan ng baging. Tumayo ka na dyan, Asib. Uuwi na tayo. Mahinahong wika ng lalaki,
pagsilay nito sa kalaban nila Tomas. Nang marinig yon ng nilalang, dali-dali naman yung tumayo at tumungo sa gilid ng misteryosong panauhin. Si Tomas naman noon, nanatiling hindi makagalaw sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay niya sa lalaking dumating na itinaas nito ang kaliwang kamay, doon na niya naramdaman ang pagbalik ng lakas sa kanyang katawan. Hanggang dito na lang ang labang ito. Ipagpaumanhin ninyo kung may ginawa sa inyo ang kapatid ko. Dagdag pa nito bago umalis. Matapos nitong makapagsalita, agad namang napagtanto ni Tomas na maaaring ang nilalang na yon ay isa ding alagad ni Macario. Sobra-sobrang pang-iinsulto na noon ang kanyang naramdaman sa kadahilan ng paningin niya. Napakalayo pa ng kanilang antas kung ikukumpara sa mga nilalang na yon. Sa puntong naglaho na sa kanilang harapan ng dalawang magkapatid, nagpasya si Tomas na bibisita siya sa bundok ng San Cristobal para maisakatuparan ang kanyang pinakahuling misyon. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tulala namang lumapit si Pedro sa kanilang kaibigan habang patuloy na umiiyak. Wala namang nagawa noon si Tomas kundi ang manatiling walang imik habang patuloy na pinakikiramdaman ang kanyang buong katawan. Kagaya ng kanilang ginawa sa mga yumao nilang kasama, dinala nila ito sa bahay nila upang paglamayan. Tomas, sino kaya ang susunod? Ako na ba? Natatakot ako, Tomas. Pakiramdam ko, iniisa-isa nila tayo. Katatapos pa lang natin sa pagsasanay pero ganito na kaagad ang nangyari. Ano nang gagawin natin? Nababahalang tanong ni Pedro. Ganito na lang, Mang Pedro. Kapag napatay na natin si Galasiano, magpakalayo-layo ka na rito. Mamuhay ka ng payapa sa ibang lugar. Subalit wag mo kaming kakalimutan. Tandaan mo, Mang Pedro, parte ka pa rin ng ating pamilya saang lupalop ka man magpunta. Tanggapin mo na tong inaalok ko sa'yo para din naman ito sa kabutihan mo. Kayo, ano ang gagawin nyo? Hindi ko pa alam sa ngayon, pero nasisiguro ko sa'yo na kung ano man ang gagawin namin sa hinaharap, hinding-hindi ko ito pagsisisihan. Matapos ang kanilang pag-uusap, taus-puso namang tinanggap ni Pedro ang nais mangyari ni Tomas. Hindi na siya noon nagdalawang isip pang sundin ito, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na nais niya pang mabuhay ng matagal. Matapos ang 9 na araw na lamay, nag-umpisa na ngang maghanap sila Tomas sa bakas na nagtuturo sa kanila sa kinaroroonan ni Galasiano. Walang araw at gabi noong hindi niya inutusan si Elpin para lamang mahanap ang eksaktong kinaroroonan nito. Nang maramdaman ng subihi na naroon sa ibayong baryo si Galasiano, agad naman nila yung pinuntahan upang maihatid ang parusa nitong matagal na nilang dinadala. Nagpasya sila Tomas na noong mismong araw ding yon, hindi na nila palalagpasin ang kanyang lolo. Yun na lamang kasi ang paraan para tuluyan ng malagay sa tahimik ang kanyang konsensya. Habang binabagtas nila ang daan, patuloy namang pinagmamasdan ng subihi ang ginagawa ni Galasiano. Nasipat nitong meron yung mga alipores na kasama habang minamanmana ng isang bahay ng 2 matanda. Kinahapunan, kakarating lang nila Tomas sa lugar. Kagaya ng napag-usapan, una nilang hinanap ang lugar na kinaroroonan ni Elpin. Mariin din nilang ikinubli ang kanilang mga presensya nang sa gayoy hindi sila basta-bastang matuklasan ng kanilang kalaban. Sa pagdating nila sa sinabing lugar ng kanyang kasangga, doon nila nasipat ang isang pamilya na kung saan kasalukuyang nagdadalang tao ang ilaw ng tahanan. Pagsilay doon nila Tomas,
Doon nila napagtanto ang totoong binabalak ni Galasiano kung bakit yon napadpad sa lugar. Nais man nilang tulungan ang pamilyang binibiktima nito, nagpasya silang maghintay upang mahulog sa kanilang bitag ang matagal na nilang hinahanap. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, doon na nga dahan-dahang gumalaw ang grupo ni Tomas. Minabuti nilang magkubli malapit sa tahanang yon upang madali nila yung matulungan kung sakali mang sumugod ang nilalang. Sa pagpatak ng 7:00 ng gabi, napakadilim na ng buong paligid. Tanging huni na lamang ng mga kulisap at kuliglig ang kanilang naririnig sa lugar na kanilang pinagkukublian. Halos putaktihin na din sila noon ng lamok, ngunit hindi nila yon alintana. Si Tomas noon, walang segundong inialis ang kanyang paningin sa tahanan nang sa gayoy magawa niyang masipat ang bawat galaw na gagawin ni Galasiano. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nila nasipat ang nilalang na may dalang libro kasama ang isa pang nilalang na halos doble ang laki sa ordinaryong tao. Napakalaki ng katawan nito at meron yung daladalang tabak na animoy na paglumaan na ng panahon. Nakakatagos din ang nilalang na yon sa bawat bakod ng tahanan, indikasyon na isa itong nilalang na nasa espiritual na kaanyuan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dali-dali naman niyang inabisuhan ang kanyang mga kasama ukol sa mga bagay na kanyang nakita. Maya-maya pa, agad din naman silang tumungo sa bahay ng pamilyang binibiktima upang mabigyan yon ng tulong. Si LP noon, dumako na sa likurang parte ng kinaroroonan nila Galasiano alinsunod sa utos ni Tomas. Wala itong ibang gagawin kundi labanan ang nilalang na pumasok sa loob upang mailigtas ang buntis na walang kamalay-malay sa mga pangyayari. Sa paglapit nila sa tahanang kinaroroonan ni Galasiano, agad naman yung sinigawan ni Tomas na nagsasabi ng, "Galasiano! Sukol na ang lupang maaari mong takbuhan! Sa ngalan ng Panginoon, inuutusan kitang ibaba mong lahat ng iyong sandata!" Pagkarinig ni Galasiano sa sinabi ni Tomas, mabilisan naman niyang ibinuklat ang kanyang nagliliyab na libro upang magbigkas ng mga buhay na kataga. Subalit bago pa man niya yun nagawa, laking gulat na lamang niya nang biglang lumitaw si Pedro sa kanyang harapan at walang habas siya nitong pinagsasasapak. Halos hindi yun tinatantana ng kaibigan ni Tomas hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na nitong nabitawan ang kanyang hawak-hawak na libro. Pagbagsak ng bagay na yun sa lupa, agad din namang naapula ang apoy nito, indikasyon na nawala na yun sa domi na saklaw ng kapangyarihan ni Galasiano. Dahil sa pagkawala ng kanyang libro, bigla namang nanumbalik ang orihinal nitong kaanyuan na matagal na nitong pinakatago-tago. Animoy sa isang iglap, tumambad sa kanila ang isang matandang uugod-ugod na parabang wala ng kakayahang gumawa ng mga bagay-bagay. Bagaman nasa ganoong estado na noon si Galasiano, nagpasya sila Tomas na magdoble ingat upang hindi mangyari sa kanila ang nangyari sa mga namatay nilang kasama. Sa muling pagsilay niya noon kay Pedro, halos hindi naman niya maiwasang mamangha gawa ng unang beses niya itong nasipat na nakipaglaban gamit-gamit ang espiritual na kombate. Hindi niya noon inaasahan na sa kabila ng katandaan nito, meron yung tinatagong kahusayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid kay Galasiano, paulit-ulit naman nila yung naririnig na nagmamakaawa. Nais nitong makuha kay Pedro ang nagliliyab na libro, subalit hindi yun pinapayagan ng albularyo. Pakiusap!
ibigay mo sa akin ang librong yan. Diyan nakasalalay ang aking pagdaya sa kamatayan. Ilang minuto na lang, darating na siya at kukunin niya na ako. Pakiusap, ibalik mo sa akin ang bagay na yan. Mangiyak-ngiyak na wika ni Galasiano habang pilit iniaabot ang kanyang kamay kay Pedro. Noon bang pinatay mo ang kaibigan ko? Ganito din ba ang pagmamakaawang ipinakita niya sa'yo? Sa tingin mo, sa lahat ng ginawa mo sa amin, magagawa ka pa naming patawarin? Seryosong sagot naman dito ni Pedro. Matapos niyang makapagsalita, harap-harapan naman niyang pinunit ang libro sa pamamagitan ng buhay na salita. Pagkaagnas nito sa ere, wala nang nagawa si Galasiano kundi ang mapaluhod habang unti-unting tinatanggap ang tadhana ng kanyang buhay. Sa puntong yon, doon na di nagbago ang pananaw nito na kung saan nagawa nitong mailahad sa kanila ang mga rason kung bakit yon gumawa ng karumal-dumal na bagay. Ayon kay Galasiano, hindi niya sinasadyang kitila ng buhay ang ina ni Tomas sa kadahilanang ang ama talaga nito ang nais niyang patayin. Inakala nitong kapag namatay na ang ama ni Tomas, kakalimutan na niya ang pagtuklas sa mga aral ng kanan at tatalikuran ang mutyang patuloy niyang tinatangan. Subalit dahil sa mga kaibigan nito, doon na tuluyang nabigo ang kanyang plano. Sinubukan pa nitong buwagin ang grupo ni Tomas, ngunit hindi din siya nagtagumpay. Dagdag pa ni Galasiano, wala siyang ibang hangad, kundi patayin ang taong nagbigay sa kanya ng sumpa ng walang hanggang buhay. Labis-labis rin noong hinahangad ni Galasiano na kunin kay Macario ang pwesto nito bilang Panginoon ng lahat ng demonyo sa kabuang bundok ng San Cristobal. Hindi na kasi nito magawang maatimang pagiging walang pakialam ng kanilang pinunong sinusundan. Ni hindi ito nagpapakita ng pangil sa mga albularyong nagagawa nitong nasisilayan sa bundok na kanilang pinagpupugaran. Ngayong sira na ang sumpa ng libro, wala na akong magagawa kundi tumawid sa kabilang buhay ng mapayapa. Tomas, ngayong alam mo na ang tungkol sa ating dalawa, matatanggap mo pa kaya ako bilang iyong lolo? Mahinahong wika ni Galasiano matapos nitong mailahad ang kanyang istorya. Oho, kailan may hindi ko iwawaklit na kayo ay isa sa aking mga kadugo. Naway, magkaroon kayo ng mapayapang pamamahinga sa kabilang buhay. Sagot naman dito ni Tomas. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumitaw ang isang nilalang na binabalutan ng itim na usok sa likurang bahagi ni Galasiano. Walang habas nitong pinagsasasaksak ang likurang bahagi ng lolo ni Tomas hanggang sa dumating ang puntong tuluyan ng naagnas ang katawang lupa nitong dinadala. Sa pagkalas doon ng kanyang kaluluwa, kitang-kita nila Tomas ang pagtarak ng karit sa espiritual nitong anyo bilang parusa sa pagdaya ni Galasiano sa kanyang kamatayan. Matapos ang pangyayaring yon, bahagyang tumitig sa kanila ang nilalang habang dahan-dahan itong nilalamon ng lupang kanyang kinatatayuan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, bigla namang lumitaw si Elpin kasama ang nilalang na pumasok sa loob ng tahanan. Patuloy yung nagpupumiglas subalit wala itong kakayahan para mapangibabawan ang lakas ng isang subhi. Nang makalapit na yon kay Tomas, agad naman niya yung binalutan ng mga pamako at pinatay sa pamamagitan ng mga buhay na salita. Hindi niya na yon pinakitaan ng awa, gawa ng alam niya sa kanyang sarili
tangan-tangan ng nilalang na yon ang napakasamang bahid na presensya. Alam din noon ni Tomas na kahit anuman ang gawin nila doon, hindi na yon magbabago. Matapos ang mga pangyayari, agad naman silang umuwi ng tahimik. Binigyan nila ng panahong makapag-isip si Pedro, gawa ng nalalapit na ang pagbabagong buhay nito. Nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, agad naman itong kinausap ng kanyang ama ng masinsinan. Pedro, kaibigan. Paano ba yan? Mukhang ito na ang huli nating pagsasama-sama. Mag-iingat ka. Kung meron kang kailangan, huwag kang mahiyang lumapit sa amin. Wala kaming ibang hangad na mag-ama, kundi ang matupad ang iyong sariling kagustuhan. Sana bago ka lumisan, manatili ka naman dito kahit 2 araw lang. Mahinahong wika ng ama ni Tomas kay Pedro. Sige ho, Ginoo. Wala naman yung problema. Ngayong napagbayad na natin ang pumatay sa iyong asawa, ano na ho ang gagawin ninyo? Wala namang magbabago, Pedro. Kung ano nakasanayan naming ginagawa, ipagpapatuloy namin ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti nila noong ituon na lamang sa pagpapahinga ang kanilang mga wisyo. Sa pagsapit ng umaga, naging normal naman ang lahat sa bahay nila. Si Pedro noon, napakaabala sa mga gawaing bahay upang maipakita ang kanyang tanaw ng loob sa mag-ama. Hinayaan lang naman ito nila Tomas, gawa ng masaya yung ginagawa ang ganoong trabaho. Makalipas lamang ang 2 araw, umalis na nga si Pedro. Napaka-emosyonal nito bago umalis sa kanilang tahanan na halos dumating pa sa puntong ninais na nitong manatili sa kabila ng lahat ng kanilang napag-usapan. Subalit dahil sa pagnanais ni Tomas na mabuhay pa yon ng matagal, kung kaya't pilit nila yung kinausap ukol sa mga bagay na nais nitong mangyari. Nang medyo mahimasmasa na si Pedro, wala na yung nagawa kundi ang umiyak sa kanilang harapan. Labis-labis ang pasasalamat nito sa kanila ukol sa mga bagay na nagawa nilang maitulong upang maging magaling itong isang albularyo. Matapos ang 1 oras na pagpapaalam, tuluyan na ngang umalis si Pedro. Hindi na yon tumungo pa sa kanyang dating pinagtitirhan, bagkus ay tinahak na nito ang daan patungo sa ibayong lugar kung saan siya maninirahan. Habang pinagmamasdan ito ng mag-amang naglalakad papalayo, wala silang ibang hangad doon kundi ang mailigtas yon sa anumang kapahamakan. Nang silang 2 na lamang ang natira sa kanilang tahanan, halos ramdam nila ang lapad ng espasyo nito sa kabila ng pagiging maliit ng kanilang bahay. Kung noon kasi sanay silang pamilya lang ang naroon, ngayon nakakapanibago, gawa ng marami na ding tao ang nanirahan sa tahanang yon. Halos inabot din ng 1 taon noon sila Tomas bago tuluyang masanay sa kanilang pamamahay. Sa pagsapit ng taon ng digmaan, inula ng panganib ang kanilang lugar. Bagaman nasa ibayo silang isla, rinig na rinig nila ang mga alingaw-ngaw ng bomba sa karatig lugar. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't bibihira na lamang ang pagpaparamdam ng mga aswang sa buong paligid. Karamihan sa mga ito ay dumadako sa lugar ng mga digmaan upang tumulong sa mga Pilipinong naiipit sa digmaan. Ayon kay Tomas, isa sa mga dahilan kung bakit naging mahirap para sa mga Hapon na tuluyang lipulin ang puwersa ng mga Pilipino ay dahil sa mga nilalang na hindi nila inaakalang totoo. Minsan na din noong nakasilay si Tomas ng isang bahay sa paanan ng bundok Banahaw kung saan tuwing umaga nagsasampay ang pamilyang nakatira doon
ng mga karning meron pang uniforme ng mga Hapon. Animoy noong nag-uumpisa ang digmaan, hindi na nagawa pang manginain ng mga aswang ng mga ordinaryong tao na tubong naninirahan sa bansa. Labis ding naghahangad ang mga ito na tumulong sa mga sundalo sa kabila ng pagkakaiba ng kanilang mga dugo. Mag-iisang dekada pa noon ang lumipas, patuloy pa ring namuhay sila Tomas. Ang kanyang ama noon, sa sobrang katandaan halos mabulag na ang kaliwang mata. May pilat din yun sa kanyang noo, tanda ng minsan itong tinamaan ng ibinatong pasabog ng Hapon. Ayon kay Tomas, na kung hindi dahil sa kabal nilang tinataglay, maaaring noon pang gera patay na ang kanyang ama. Dagdag pa niya na, ang labis sa kanya noong nagpalungkot, noong matapos ang digmaan, ay ang mabalitaan niyang namatay sa kamay ng mga Hapon, ang kaibigan niyang si Pedro. Nakaya naman itong pumaslang ng isang hukbo, ngunit hindi ito naging sapat para magawa niyang makaligtas sa tiyak na kapahamakan. Bagaman labis niyang dinamdam ang pagkamatay ng kanyang kaibigan, nanatiling masaya naman siya sa ginawa nito dahil sa kabila ng kanyang pangakong magbabagong buhay, na kaya niya pa ring bumalik sa kanyang orihinal na landas para makatulong sa mga taong lubos na nangangailangan. Sa paglipas pa ng mga araw, wala nang nagawa si Tomas kundi ipagpatuloy ang mga bagay-bagay na kanilang ginagawa. Magmula noong nagwakas ang digmaan, muli na naman niyang naramdaman ang presensya ng mga aswang. Sa puntong yon, kinakailangan na nilang maghanda sa kadahilan ng meron siyang naaamoy na nalalapit na digmaan. Alam ni Tomas na manggagaling ang digmaang yun sa bundok ng San Cristobal, gawa ng nasisiguro niya na maging si Macario man ay nakaligtas sa pangalawang pandaigdigang digmaan. Okay, grabe no, sobrang dami nangyari sa episode na to. Tsaka nag-fast forward tayo, siguro mga ilang taon to, mga, sabi isang dekada, di ba? Tapos natapos na yung gera ng pagitan natin ng World War II siguro yon. So ang nangyari nito, mga nasa 1950s na tayo nito o 1940 something. Kasi ang haba sobra ng iniskipan eh. Isipin nyo, ganun katagal yung taon na nanahimik yung magkabilang bundok. Pero ito nga, kagaya ng nasagap ni Tomas sa pakiramdam niya, magkakaroon siguro ng huling digmaan sa pagitan nitong dalawang bundok na to. Malamang sa malamang naman, magkikita na sila ni Macario kasi 2 episodes na lang tayo eh. Yung 24, sunod kagad natin, tapos yung 25, bukas yun. Kaya kita-kits tayo. Salamat.